ang usapan ngayon sa politika sa Pilipinas. Kahit kami dito sa Ibayong dagat, nag-aabang kami dito sa nangyayari ngayon. Mangyayari pa lang din kung ano pa talaga ang magiging uh, sa Bisaya pa, sa Bula, ano bang lak, ano ba, ang ang lakaw sa mga politika sa Pilipinas. Kasi si Presidente Digong, di ba nag to siya ng mayor ng uh, Davao City. Pero nag-withdraw. Although hindi kinonfirm sa mga anong ni Duterte na winidro pero ando na may nakaano na, na nag sa kanyang kandidato sa pagkamayor sa Davao City. Tatakbong senador si Duterte. Although sayang nga naman kasi ito siya pumapasok sa survey. Although hindi tayo naman, hindi tayo umaasa sa mga survey-survey kasi ang mga survey dyan, sabi nga ay binabayaran yan kung anong mga klaseng mga tao ang nanadya dyan. Pero pasok talaga to sa survey. Ang mga tao kasi sa Pilipinas ay hinahanap nila yung pamalaka ni Duterte na matibay ang ano ba? Matibay yung pag uh, pag pagserbisyo sa mga tao. Balik sa mga tao talaga yung serbisyo. So, ganito 'yon, no. Si Duterte magiging kandidato ng ano, ng senador. So ang Davao City may nga kung sino ang ano. Ang mga tanong yan ganoon eh. Sino ang magiging kandidato ng mayor sa Davao? Si ba magiging kandidato ng mayor? Hindi si Basti ang magiging kandidato ng mayor. Dito kayo magugulantang. Ito yung laro ng mga Duterte. Si Basti hindi tatakbong ano, busy pa rin siya. Kasi ang kalaban nila ngayon mga Nograles si Carlo Nograles nag-file din ng ng candidacy pero ito yung matindi ang kalaban nila ngayon. VP Sara ang magiging kandidato ng mayor ng Davao City. So ganito maglaro ang politika ang mga Duterte. Tapos ang tanong ko rin yan, pwede ba si Sara magiging mayor? Paano kung nanalo? 'Di ba siya Ano hina na naman na mag ka, mag ka bago ka katatakbo diyan. Pwede pa magigising magigising ang Kasi tandaan natin si Grace po, kumandidato ng presidente pero di siya nagresign sa kanyang posisyon. Sina as senador. Eh kausap ko nga lang yung ano ko eh, kapatid ko nito eh. Siya yung nagano kanina eh, natatakbong uh, ano, si PRI. Although nakita ko na sa mga sa iba-ibang mga ano sa YouTube na yun nga hindi siya tatakbong mayor. Kung kita ko na kaya lang hindi ko naano yung mga laro pang iba. Sabi ko ano, tinawagan ko, ayo like, pa anong laro diyan kasi nasa Davao to eh. Although nasa ano siya, nasa probinsya siya ng Davao. Hindi siya mismo sa Davao City. Probinsya siya ng Davao del Norte. Pero do magkalapit lang to. di naman to masyadong malayo ang Davao City kaysa Davao del Norte. Meron na mga ano doon kung sino talaga ang mga lumadlabas na mga kandidato sa Davao City. Kasi ang Davao City, pagdating ng eleksyon, tinututukan yan sa buong Mindanao. Hindi lang sa buong Mindanao, buong Pilipinas. E lalo ngayon, kasi ang init ng politika sa Davao, dahil nga nitong magkalaban tong Marcos at saka Duterte, talagang ang mga Marcos nagpadala talaga ng tao dyan kung sinong pwedeng babangga sa mga Duterte. Sinabi ko na yan, kahit sinong ibangga na sa mga Duterte, hindi talaga mananalo yan. May sinabi nga, eh, kahapon narinig ko kay eh, kahit si Kitty pang tatakbong mayor dyan, mananalo yan eh. Eh ngayon, ito si ano, si Sara Duterte magiging kandidato ng Davao. Si Basti ang magiging vice mayor. Alam niyo kung bakit ang laro nito ganito? Pag si Sara manalo, si Basti manalo, si Sara automatic babalik vice president ibigay niya kay Basti ang ano? Ang posisyon. So mayor pa rin si Basti sa Davao. <laughs> hindi <laughs> hindi siya mawawala doon. Hindi siya matatalo. Hindi nga matatalo ang ano diyan eh. Kaya lang, Bantayan ng Davao ah? kasi ang Davao ngayon babaha ng pera. Pangbayad sa mga butante para lang matalunin ang mga Duterte. Pero ang mga Duterte subok na sa Davao. Nakwinto ko na to kahapon kung ano bang ba Davao. Nakapunta ako dyan during the time na nag-ano ang Mindanao ng Martial Law. Davao City, parang wala eh. Nandun yung mga, mga military, may mga checkpoint, pero normal nga checkpoint. Wala, narinig ba natin na mga may mga marahas na nangyari dati? Nung panahon yun sa ano, di ba? Sa Marawi. Kaya nag, nagkaroon ng ano diyan ng Marsyalo, ang Dabaw. Pinatupad ni Digong yun, ng Marsyalo. Pero ito ngayon, bitawan ng mga Duterte sa Dabaw sa mga tao. Kailan kaya mangyari yun? Iba ang laro ng Davao, sa, ang mga Duterte sa Davao City. Dahil ang Davao City, di kagaya sa Makati na kailangan kapamilya nila yung maglaban-laban para matalo yung isa, kapamilya pamilya pa rin nila yung mananalo. Itong Davao City hindi eh. Pabayaan nila yung may kakalaban. Sino kakalaban sa kanila? Ang importante nila dyan, may kalaban sila. Ganyan sila maglaro sa politika. Pero ang politika nila dyan, iba ang strategy ang pipakita nila. Iba yung ano nila. <laughs> iba nil, Ibahin nila imagine to. Si Lutin naman pasok to sa survey. Sa ating uh, ano, kahit sa ang survey, pumapasok to. Pati si Basti, pumapasok. E ngayon, papunta siya ng Maynila, mag-file ng COC si to. Uh, si Kibuloy, tatakbo ng uh, ano, senador. Uh, si Salpanilo, tatakbo ng senador. Naano ko na rin, nakita ko na rin na nag-prepare na si Salpanilo. Pero itong nangyari ngayon na sobrang makapanindig balahibo sa mga Marcos kung ano ba talagang laro ng mga Duterte. Hindi ito alam ng mga Marcos kung ano to, ito yung mga plano ng mga ano, mga mga, mga Duterte. E si Sara Duterte, pag ito'y magiging mayor, babalik siya pagka ano eh, vice presidente So walang mawawala sa kanya, walang problema. Ganito ang laro sa politika sa Pilipinas. Grabe. Sabi ko, hindi ko nakikita dito yan sa kung saan kami ngayon. Nandito kami sa ibang lugar, sa ibang bansa. Hindi ko nakikita ang ganyan na grabe. Pamilya, dyan lahat ipasok sa politika. Ganun ang ano, ganun ang politika sa atin. Para sa akin, napakapiligruso ang Pilipinas pagdating sa politika. Kasi pamilya-pamilya maglalaban, wala nang ano, wala kang pinipili na dyan magkahigpit na magkalaban pagkasunod eleksyon magkahig... mahigpit na magkaibigan magkaibigan ngayon pagkasunod eleksyon magkalaban mani Pacquiao kay Bungbong Marcos ano nangyari dati Mani Pacquiao bira ng bira kaya ano? dito kay uh, Bungbong Marcos pero na interview nung nag-file siya ng big biglang lumihis na naman itong si ewan ko ba alugata utak din ito ni Manny Pacquiao So, abangan natin to ngayon kasi magpa-file. Kasi dito sa amin, alas 8 ng umaga. So, sa Pilipinas time to nasa mga alas 2 ng hapon. So, itong maghapon na to ang daming mangyayari, ang laking mangyayari sa takbo ng politika. Kasi ngayon ang last day sa Pilipinas. Ang daming, nang, ang daming mangyayari pa. Hanggat di magsara ang filing of candidacy, ang daming pwede mangyari. Kaya abang tayo mga kababayan. Abangan natin to mga KOFW na nag-aabang din ito sa mga mangyayari sa Pilipinas dahil ito yung inaabangan natin kasi sa sunod taon sinabi ko na to napaka-critical ang Pilipinas. Magkaroon to ng hindi magandang ano sa politika. Magiging krisis to sa politika sa tingin ko lang. Huwag naman sana. Yan lang ang ano ko dyan eh. Huwag naman sana kasi napaka-delikado. Kasi itong pinaghandaan ngayon kay Marcos tungkol sa mga apa tungkol kay sa mga Duterte, kailangan nila i ibasura ang mga Duterte kasi nga itong Duterte, ito yung kakandidatong presidente sa sunod na eleksyon. Ito si ano, si VP Sara kaya itong midterm election dito sila magpuporma kung ano talagang pwedeng lang gawin. Kaya ito ngayon eleksyon na to. Pag naka, ano, na, sa naka-plaster na sila dyan, impeachment na ni Sara Duterte ang asikasuhin na yan. Tapos nakaumang na yung chacha. Kahapon may napanood ako na sinabi na si Marcos daw pinupurma si Erwin Tulpo, Tulpo para magiging sunod na i-endorse sa bakalang Mga Marcos, hindi mag endorse ibang tao yan. Tandaan natin yan. Ako mismo sa akin yan. Ha? Sa akin lang yan. Mga Marcos, hindi mag endorse ibang tao yan. Sa pamilya lang din nila yan. Malabo na doon sila sa ibang tao mag-endorse. Para sa akin yan. Sa kanila mismo yan. Mga kamag-anak niya pare nila ang gagawin presidente sa sunod yan. Politika sa atin ganun. Hindi pwede, <laughs> hindi mo iwanan ng posisyon na yan. Hanggat kaduluduluhan na sa mga uh, ano nyo. Mga anak nyo. Mga apo. Ganun ang politika sa atin. So ito yung mainit ngayon na pag-uusapan natin ha. Na bantayan pa to, ha. Kung ano talaga mangyayari dito. So mamaya, Abang pa tayo ulit nito kung ano mangyayari nito. Si Duterte papuntan ng ano, nila na. Ulo na kalipad na siguro to. Abangan natin to kung ano talaga ang ano niya to. Mag-file ng candidacy pagka senador. Sarah Duterte mag-file ng candidacy pagka mayor ng Davao Ka City. Kasama niya ang kanyang bc na si Basti. Ulo si Basti, di na kailang mag-file kasi nag-file na kahapon. Si Sarah Duterte na lang ito mag-file. Abangan natin to mga kababayan.